Ay! Mm. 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 Ayan, yeah. Hello mga pamilya! Welcome back to my channel kung saan ang saya... Ay, mali. Hello mga kapamilya! Welcome back to my channel kung saan ang saya at ang ganda lang! Yay! Alright, so for today's video, dahil Independence Day, kakatapos ng Independence Day, pero girl, pansin ko, yung kilay mo, hindi pa rin malaya sa mga mali mong ginagawa. Kaya naman, yan ang ating tatrabahuin ngayon. Tuturuan kita kung paano itama ang mali mong ginagawa. So, syempre, papakita ko muna yung mga mali mong ginagawa, mga chismis, ganyan. And then, syempre, papakita ko kung paano ba siya itama. At, ito pa, bonus. Dahil itong video na to ang aking first ever prank na gagawin. So, doon tayo sa Lumni Feeling Dennis. Mag-vlog kunwari. Mag-vlog talaga pala. And at the same time, kunwari, nag-lockjaw ako. At yun ang ating prank. Okay? So, tingnan natin kung anong mangyayari. Kaya galing-galingan mo, girl, ang pag-arte. Huwag kang tatawa-tawa doon. Alright? So, let's go! Hi everyone! Welcome back to my channel. Hello mga pamilya! Welcome back to my channel. Hello mga pamilya! Welcome back to my channel kung saan ang saya at ang ganda lang! Yay! Alright, so for today's video, dahil kakatapos ng Independence Day, pero girl, yung kilay mo, hindi pa rin siya nakalayo sa mga mali mong ginagawa. Kaya naman, yan ang ating tatrabahuin ngayon dahil gusto ko, syempre, mag-share ang aking expertise kung saan mas magiging pak na pak ang iyong kilay. Alright, so this time ipapakita ko sa inyo yung mga feel ninyong mga mali ninyong ginagawa. Yung nilarampan nyo, kahit kayo ay naka-mascara, kitang-kita pa rin yung mga kilay ninyo na mali. Okay? So, girl, ganito kasi ang ginagawa mong mali. Number 1, nag-start ka dito. Pag ganyan ka magkilay. Oh, in-start mong ganyan. Tapos, hinabaan mo pa. Sige, hindi ka na kontento sa haba ng kilay mo, hinabaan mo, girl. Pagkatapos kasi, ang turo ng ibang YouTuber na pina-follow mo, hindi ganyan, sa baba, tapos sa taas. Sige, hindi ka pa na kontento dyan sa linya ng kilay mo. Tinaasan mo pa. Tapos, ayan. Tapos, i-feel mo yung mga gap daw. Ginawa mong square ito. Ginawa mong square to, girl. Hindi ka na naawa. Galit na galit ka sa product. Gusto mo kasi plakado yung pakak na kilay. Ayan. Oh, tsaka ka rumampa, girl. Rampa. Girl, maling-mali ang kilay natin. Marami kang maling ginawa. Una, bawal na bawal magkaroon ng line. Dapat very smooth siya. So, this is a very big mistake na ginagawa mo. Tapos ito, sige, para mas ma-exage. Ikaw kasi girl, gigil ka. Gigil ka, hindi ka na kontento sa haba. Hinabaan mo. Which is wrong kasi, charan! Mas mataas to. Ay, mas mababa ito kaysa dito. So, dapat yan tataasan mo ng ganyan. Later, dito, gagawin ko yung tama. And, yung product, tingnan nyo, oh, halata yung mga part na walang kulay. At saka parang masyado siyang light pa. Dapat 2 shades darker sa hair.
I mean, 2 shades lighter sa hair kasi black yung hair ko. Pero pag blonde naman, 2 shades darker. Ganun. Okay? Para mag-blend. Now, bakit bawal ito? Makinig. Bakit? Ha? Bakit hindi pwedeng mas mahaba ito? Kasi magmumukha kang mas nagsasag yung eyes, mas hindi siya nag-glow-glow. Ganun. So, tuturuan ko naman kayo, girl, ng tama. Mga kapamilya, dahil love na love kayo ni Feeling Ann, tuturuan kayo kung paano magkilay. Alam nyo ba, hindi to libre na natutunan ni Ann, pero dahil love kayo ni Feeling Ann at nanonood kayo sa channel niya, isi-share na yung binayaran niyang tuition. Ayan. So, para mas malinis ang aking kilay, dahil ayoko mag-shave, bigyan muna natin ng Elmer's glue ang mga ibang parte, yung sa ilalim. Yan, dahil ayoko nang mag-shave, alam niyo naman. So, first thing that you should do is, para hindi ka magkamali, is i-brush mo muna ang iyong kilay. Okay? So, brush. Siyempre dito, pababa na. Pero dito, pataas lang lahat. Walang ibang direksyon, mga kabamilya. Okay? Mga ating... At kung lalaki ka man, gusto mong magkilay, go. Pwede naman. Okay, basta pataas yan. Okay? At next, sukat. Susukatan mo. Okay, pag matangos ang ilong mo, dito mo mag-start. Ganyan. Yung ibang lahi kasi ganyan. O, kamusta naman pag dito na tayo, di ba? So, dito tayo. Mag-start. Yan. Ting! Tapos, tandaan mo yan. O, di ba walang buhok dyan? At saka, dito sa peak, kung saan tumama yung black na color ng iyong mata, wow. Doon. Huwag masyadong aray. Ito, masyadong mataray. Kasi, mas nakakabata pag mababa ang iyong kilay. Kaya yung mga Koreans, di ba? Parang gusto nila parang straight lang. Kasi yun yung nakakabata. So, saan ba tayo ito? Yung ibang nakikita ko, nagpipik dito, na talaga gusto isentro. So, yung iba ganyan, ganyan. Sige, ganyan yung kilay. Kinaganda mo yan, girl. Feeling mo, ang ganda mo dyan. Tapos sa tail, dito ka na sa ilong mo ng katangusan. Wow. Tapos, Diyos ko, parang daming tratrabahuin sa kilay ko. Walang buhok, hindi tayo gifted. Okay. So, itong ginagamit ko, it's Ebony Prismacolor. Yan, pang sukat lang ito. Pwede naman ganyan. Start mo na lang ganyan. Pwede pang shade. Pero walang effect kasi yan. So, mag-start ka din sa butas, te. Wag dito. Kasi dapat dito yung konting product. Dito yung pinakmaitim. Kasi pag picture taking, flash, ito, burado pag hindi dark ang ginamit mo. Okay? So, kuha tayo ng product. Yan, kung gusto mo ng natural lang, powder ang gamitin mo. Pero pag gusto mo ng pangmalakasan, pomade, ganyan, yung mga pomade o kaya eyebrow gel, aqua brow, ganyan. Bakit pala ako nagpapakahirap sa inyo? May salamin naman pala. Diyos ko, Lord. Wait lang, ha. Huwag nyo din i-overdo, mga sis. Crucial, it's the pit. So, sukat every now and then. Yan. There. Turn. And,
kung makikita ninyo, di ba? Yung ating mga products dyan na naiwan is dito nyo na ilagay sa bandang harapan. Or kung may lighter shade kayo, kagaya ko, itong kay endorsed by Pia Wurtzbach sa kanyang vlog dati. Ang problema ng ilaw ko. Sorry naman. Ang Fuling na MAC. So, gawa tayo ng parang ano dyan. Parang buhok. Kasi wala ang buhok yung kanina, di ba? Pero dyan talaga para tumama. See? Tingnan ninyo. May nakikita ba kayong difference? Mga kapamilya? Baan pa natin dito. Tingnan natin kung tama. Oh, pakak. Oh, check. Ito kasi, tingnan nyo, may line. Wrong product. Ganyan. Para mas mapaganda pa yan, lagyan natin ng brow mascara. Para effect yung pangmalakas. Yung pag nakita ka ni crush, magsisisi siya na pumili siya na iba. Char! Ang hirap pala nitong napili kong brow kasi ito yung left. Ay, gaga ka din, girl, eh. Dapat itong right ang pinili mo. Yan, huwag masyadong gahaman sa produkto, mga kapamilya. Partida, may buhok pa yan sa taas. Diba? Lagyan nga natin ng concealer para panalong-panalo. May problema pala ako. Nasa labas si Feeling Things. Paano ko siya i-prank? Paano ko siya tatawagin? Ayaw niya daw kasi akong napapanood mag-vlog, kaya pumunta siya sa labas. Ayan, pwede na yun. Huwag nyo nang pansinin ang ating concealer. Okay, so nakita nyo naman, di ba, ang difference, di ba? Ganito ka magkilay. Maling-mali. So, ganito ang tama. There. So, wag gigilte, ha? Tigdaga lang natin. At mas dark sa gilid. Baka putol yan pag nag-picture tayo. So, gamit tayo nitong brow gel na pangmalakas. Mahaba na siya. Kaya dapat lagi ka talagang nagsusukat, eh. Okay? Hanggat hindi ka masaya. At hindi rin ako masaya. Hindi kita wow. Ganun dapat mas mababa ito. Okay. So, nakita mo naman na ang difference, di ba? Ito ang tama, ito ang sundin, at ito ang wag susundin. Tingnan niyo naman ang pinagkaiba, di ba? So, lagi niyong tatandaan, wala dapat linya, dapat sukatin ng maigi. Wag mataray, kasing taray nito parang para kang sisingil ng utang sa taray, di ba? So, ganon. Okay? So, ay!
Ayan niya. Ayan. Ah. Ano gagawin sa akin na? Relax. Okay, sara mo. Tayo, tayo. Tayo, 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 tayo. Stretch mo para lumaki. Tayo lang, tayo. Okay. Wait, magpainit ako na. Ganyan ka na, relax lang. Magpainit ako ng tubig. Ilalagay ko dito para lumuwag siya. Konti lang. Konti lang. Baka hindi ka na Ayan na, umpis. Nasasara-sara na. Wait lang, huwag kang gumana. It's a prank! It's a prank! Gagi ka. Halika dito, magpakita ka! Grabe ka, hindi ka na papakita. Kaloga. Visit ka, nanginginig ako sa tapon. Uy, bawal ang bad words. Naniwala ka doon? Gusto, ayoko na nga sa'yo. Naniwala ka. Kag-iyo ko yung ano, nagpainit ako. Alam mo ba, dapat dito ka kasi ang eksena, bakit ka lumabas? Wala tuloy akong na... Kalurky. Naku, pasensya na kayo mga pamilya. Masikip kasi itong lugar, kaya hindi siya nakapunta sa camera. Pero dinig na dinig nyo naman ang mga eksena. Nagpakulo pa siya ng tubig. Ganon. Successful ang ating first ever prank! So, kung nagustuhan nyo itong video na to, don't forget to give it a thumbs up. At saka, kung bago ka sa channel na ito, please subscribe and don't forget to hit the notification bell. At saka, ano pa ba? Comment down below pag meron kayong gustong ipagawa kay Feeling Ann. At kaya ni Feeling Ann, gagawin niya yan. And of course, shout out pala kay Karil at saka kay PJ. Thank you so much for watching at saka sa lahat ng nanonood. Maraming salamat po. Bye-bye!